Ang pamilya usahay magkakita lang panahon sa Sabado o Domingo. So ang Sabado karon na ano pa ng trabaho, so Domingo na tayo magkita. Mo nang gihingan lang ang Domingo na family day. So sa diha ang pamilya ng katigong, mo ingon kayon ang amahan sa iyang asawa ani. Niya man ang ato mga bata, mga ligo o sa beach. Motobagay ng asawa, nindot na plano. Pero mas maayo siguro nga naa may first mass mo manimba sa unang misa pagkahuman mangligo ta kasat. Mingon ng amahan na bitaw last mass alas 6. So okay ra pag sayo dito sa dagat. Total muli ra lang sayo kay sa katapusan misa ra manimba. So mo tong sayo sa kabuntagon na maligis dito sa palengke, nagprepara o bawalon dito sa beds. So, nangato sila dito, naligo sila, nagpiknik sila dito. So, kadugayan, ang kaon, na ang pagkakay-takay. Hantod ng ikapuya na pagkahapon, bilisahin, nagkapoy naman ang simba. Sure lang sa semana ang simba. Kung sa mga siya, tinuyo na natin ka simba. Nakasara ba ka anak? Wala. Nakasara. Dapat unta, kaya plano mo mga lito, manimba ka sa mo sa unang misa.